Let's eat balot mga kamesa. Binuksan ko na yung balot at ito yung sabaw. So higupin muna natin yung sabaw. Lagay tayo ng asin mga kamesa. Bala ko sanang adobohin, kaso tinamad na ako mga kamesa, kaya kainin na natin. Pero may mga balot pa ako doon. So ayun, aadobohin ko yun sa weekend. So ito muna, lagyan natin ng suka. And let's eat it mga kamesa. Asin ulit.